On the way tayo ngayon sa Concepcion para ipagawa si Hilux, no? Nasira ang cigarette filter niya, so hindi ko nagagamit ang electric fan. Na-fuse siya, no? Hello po, Paul. Boss. Tune up yung harap mo. Oh, sige, boss. Okay, thank you. Pa-summer na, no? Mainit ang panahon. Kailangan ng suporta ng aircon. Gawa ng yung aircon ng Hilux nasa harapan lang. Para maibuga sa likod ng hangin at para hindi mainitan yung mga sakay natin, kailangan natin ng electric fan para maipus yung lamig doon, no? Hello Boss. Paul. Boss. Tune up yung harap mo. Oh, sige, boss. Punta ka na. Ito. Juice. Yan. Magka-separate yata yung dalawang ano niyan, Paul. Oo. Nabunok mo na kagad? Yan ako bilib sa'yo eh. Eh di dalawang fish yan. Isa lang? Dalawa. Palitan natin. Hi. Maliit pa naman to. Wala tayong maliit. Dana po kinikiyambay tao. Guwapo. Ha. Ano? Sinaksak yung cigarette lighter. Yun, nadali. Malakas makasira pala ng ano yun? Fuse. Ba, wala na yata yung scooter mo? Show use lang, show use. Nanalo yata, no? Hindi pa binibili sa'yo yun? O hindi, not for sale. Ano yung pinagbabawal natin kanigya tayo? Bawal na tigil. Hindi masusunog yan? Wala tayong push na maliit, sir eh. Wala tayong mabibili nga. Sa ano? Kaso nakasarado pa niya. Sarado pa, no? Baga pa. Baga pa. Pero okay lang yan. Saan na natin papalitan? May binili akong fuse, ang dami. Yung malalaki nabili ko. Maliit lang yan. Maliit lang pala to. Yung ano, may Ay, meron yata reserva yan. Ano ba yan? 30, ano yan? 15. Ah, meron dito. Sa harap. Buksan mo. Sa hood. May, oh, ito. Tama, meron 15 dyan. Baka mag-lock. Ito.
Saan ba yan? Ito yata. Natin. Ay, 25 yata. Tindahan. Maganda siya kung maliit lang. Pwede naman yan. 10. Ito ba yan? Nandito? Ito ba yan? Tama? Ito? Oo, reserva to. So, ano na? So, itong tatlo na to, reserva. So, yung 25 pwede rin. O, palta natin yung sa 25. Tayo lalo kang gumawa pa na ngayon pala. Na, Wala nang makain, sir. lagi ka nag-gym, no? Pati si engineer yan, kumandang katawan, no? Kailangan daw. Na? Kailangan. Kailangan. Mag-charge siya? Open pa lang, sir. Open to. Open. Siyempre. Neutral? Hindi, kahit on lang, di ba? Oo. Mag-charge. O yung sa kabila, dalawa yan eh. Ay yung isa, subukan mo dyan sa isa. O isa nabunot mo. Uy. Yan. Yun! Load. O yung isa niyan. There's na to. Yung isa na lang. Dalawa fuse niya, no? Hindi pa, inisa na lang sana. Hindi pa inisa. Muna nadali yan eh. May pwede pa, may isa. Tinatawad ako. Pag naging dalawa na ako. Walang kawala, no? Saan makakabili niya? Sa mga auto supply. Sali ko na reserva niya 15.25. Buti may reserva. Mayroon na po. Yun. Meron na. Very good. Parang pinitik mo lang ah.
Sa mata lang ah. Thank you Paul. Sana all magaling. Talagang pagka si Paul George Santomera nagawa niya kagad. So ito, umanda na ang ating electric fan na itutulok na lamig galing sa aircon. So refreshing. Yan.